Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nakatakda ng pag-usapan sa House of Representatives ang na-turnover na National Expenditure Program o NEP para sa susunod na taon. Magsisimula na sa Lunes, August 18, ang deliberasyon ng mababang kapulungan sa panukalang pambansang budget na nagkakahalaga ng mahigit 6.7 trillion pesos. Inanunsyo ito ni House Committee on Appropriations at Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Angela Sonsing sa isang joint press briefing kasama si Department of Budget and Management o DBM Secretary Mina Pangandaman. Tututukan raw ng Kongreso ang pagsusuri sa NEP upang matapos at maisapinal ito sa lalong madaling panahon. Kung magtutuloy-tuloy raw ang isasagawang deliberasyon, posible raw na maaprubahan ito sa ikatlo at final reading sa October 10. Nauna nang itinakda ng mababang kapulungan ang mga debate sa budget sa unang araw ng Setyembre. Subalit dahil sa maagang naisumite ang NEP, mas maagang sisimulan ang proseso ng pagsusuri rito. Unang gagawin sa Lunes ang briefing ng Development Budget Coordination Council o DBCC. Sinabi din ng mamabatas na kapwa-inaprubahan ng mababang kapulungan at Senado nitong Martes ang resolusyon na amyendahan ng legislative calendar na imbes October 3, inilipas sa October 10 ang pagtatapos ng mga sesyon. Kabilang sa mga pagbabagong ipatutupad ng Kamara sa budget deliberations ang pagbuwag sa small committees, pagsasagawa ng open bicameral conference, at ang paglahok ng mga civil society organizations sa mga talakayan ng komite. May mga pag-uusap na rin umano sa pagitan ng mababang kapulungan at Senado at close coordination sa Senate counterpart ni Sonsing sa Senado na si Senate Finance Committee Chairperson Senator Sherwin Gatchalian hinggil sa mga mungkahing reforma. Abangan ng iba pang mga balita at updates mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.